Ayan mga kamamshi, bali ngayon pala is andito kami sa malapit na wholesaler. Ang sinadya ko lang talaga sana dyan is mga chicheria. Pag chicheria talaga, mas gusto ko dito namimili. Kahit maliit lang yung grocery dito, talaga namang kompleto rin naman sila. At ayun na nga, dahil chicheria lang naman yung plano ko, nagdala ako ng 3,000 kasi para naman kayang-kaya ko rin bitbitin. At ayan na nga mga kamamshi, at dahil tayo yung namili, sobra-sobra na naman yung ating na-pick. Kaya minsan talaga kapag wala naman akong planong mamili dito is yung anak ko lang yung inuutusan ko. Kasi syempre kapag yung anak ko yung inuutusan ko kung ano lang ipapabili ko, yun lang yung bibili niya. Kaya lang ginanahan ako maglakad-lakad kaya ako yung namili. At kasama ko nga yung kapatid ko dyan. At ayan na nga, alam nyo ba kahit maliit lang na grocery to talaga namang kompleto rin sila. Kaya siguro kung dito talaga ako magpaplanong mamimili sa oras ng grocery ko talaga namang marami akong mabibili. Kasi halos naman talaga lahat is may ikot mo kaya siguro wala kang makakalimutan. Hindi katulad sa Pure Gold, sa sobrang laki, minsan marami pa rin talaga ako nakakalimutan. Pag dito siguro ako namili, siguro talaga wala ako makakalimutan kasi halos lahat is may ikot ko. Yung ibang item kasi talaga nila is naka-box-box pa, binubutasan na lang nila. At ayan na nga mga kamamshi, syempre hindi pwedeng hindi tayo makita. Pagpasensyahan nyo na nga lang, ayan ang inyong kamamshi, medyo haggard na talaga kasi naglakad lang naman tayo niyan, pinagpawisan na tayo. At ayan na nga, habang nagbibidyo-video tayo, may nakapansin sa atin. At ayan na nga, shout out kay ate, sabi niya sa akin is selfie. At ayan na nga mga kamamshi, yan na yung ating mga napamili. At ang magaling kong anak, nagvideo sa gitna ng daan. Pero kung yan lang sana yung napamili natin, kasya lang sana yung dala kong pera. Kaya lang habang pinapansyo yung ating mga paninda or ating mga pinamili, ayan, at nagawa ko pa rin mag-ikot-ikot. Okay na sana yung mga napamili ko, kasya na yung pera ko, kaya lang marami pa ako nakita. Katulad na lang ng Happy Pants, medium at saka large. Ayan, kumuha tayo ng tag 42 ang laman at saka tag 24. Tapos naisipan ko pang itanong kung magkano per box ng gin nila at saka ng impilitro. Nung malaman ko na medyo mura-mura sa kanila kumpara sa Pure Gold, ayun nga, nagpadagdag pa rin ako. Kaya naman yung budget kong 3,000 naging 7,200 plus. Pa naman talaga akong plano mag-grocery dahil wala pa tayong budget pang grocery. Kaya ang nangyari tuloy yung pambayad natin kay JTI, yun na muna yung nahiram ko. May kasama rin kasi yung isang box ng C2. Dahil 3,000 lang naman talaga yung dala ko, binayaran ko yung kulang nung pag-deliver na lang. Nakapag-order ako ng mga alak na wala sa oras. Ang problema ko ngayon is pambayad ko kay JTI. Medyo malaki-laki pa naman yung credit natin kay JTI. Buti na lang 3 days pa bago due date natin kay JTI. March 12 ko pala pinamili yan at ang due date natin kay JTI ay March 15. At ngayon yun mga kamamshi. Kaya kahapon, simula pa kahapon, nagkalap-kalap na tayo ng mga barya-barya dito sa ating tindahan. At buti na lang is nakaipon naman tayo ng mga coins. Nung una medyo nag-alala nga ako kasi matumal na yung tindahan natin, hindi katulad nung dati. Pag mga ganitong sitwasyon talaga, kay Lord na lang talaga ako kumakapit. Kaya ayan, nung nagbilang tayo ng barya, okay, thank you Lord. Kamamshi, thank you for watching.